Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa isa na namang video dito sa Kalentong to Cali Vlogs. Ako nga po pala si Bad at ako po ay isang Pilipino na nakatira dito sa Amerika kasama ng aking pamilya. And gusto ko lang pong i-share yung pang-araw-araw naming journeys dito sa California, United States. So sana po nasa mabuti kayong kalagayan and sana po okay kayong lahat. Maraming salamat po doon sa mga viewers natin and sa mga subscribers na talagang sobrang nagbigay ng suporta dito sa channel natin. Kung hindi po talaga sa inyo, hindi naman po talaga ako gagawa ng mga ganitong klaseng vlogs. Pero yung unexpected reception po sa mga subscribers and sa mga viewers na tulad ninyo, sobrang nakakataba po talaga ng puso. So maraming salamat po. So if hindi pa po kayo nakakapag-subscribe dito sa channel natin, sana po matulungan nyo po kami dito sa channel namin at makapag-subscribe po kayo para masubaybayan nyo po ang aming journey at ang aming pang-araw-araw na buhay dito sa Amerika. So for today's vlog po, as I've promised, ipapakita ko po sa inyo ang aming apartment na nakuha dito sa California. Kung hindi nyo pa po napapanood yung previous vlog natin, in-explain ko po doon kung magkano po yung ginastos namin sa paglipat mula sa bahay papuntang apartment dito po sa Amerika. Kasi kung hindi nyo pa rin po napapanood yung mga previous videos natin, meron po tayong playlist doon at pwedeng nyo pong panoorin at para malaman nyo po yung buong istorya kung bakit po tayo naglipat ng bahay. So for today's video again, as I've promised, ipapakita ko po sa inyo ang aming nakuhang apartment and para ma-share ko rin po magkano po ba sa halagang $3,445, ano po ba yung mga inclusions na makikita at makukuha ninyo pag nag-rent po kayo ng ganitong klaseng apartment dito sa Amerika sa halagang $3,445. So tara po, samahan nyo po ako ngayon as ipapakita ko po sa inyo ang aming apartment, lahat ng kwarto, lahat ng meron dito sa loob at ang mga amenities and inclusions na pwede nyong magamit or ma-utilize pag dito po kayo sa apartment na nirentahan namin. Let's go po! Ayan, golden hour na po. Ang golden hour is talagang yung sikat ng araw, talagang kulay dilaw, parang gold, di ba? So, nandito po ako ngayon sa patio natin. Dalaw po kasi yung patio. Isa po dito sa right side, isa po dun sa kabilang side ng apartment. Dadalhin ko po rin kayo doon at papakita ko sa inyo. Pero magulo po kasi hindi pa po tayo masyadong nag-aayos dun sa kabilang side. At least itong side na to, naayos ko na. Kung check nyo po, ito, ano lang po yan, lalagay ko po kasi yung basura. Ito po yung aking ihawan, na lagi ko po siyang ginagamit kasi mahilig po akong mag-ihaw. Yung refrigerator po na handito, na isang mini refrigerator na dati ginagamit namin. Tapos meron po dito na storage area kasama nung tangke ng tubig or yung heater niya. So marami po talagang space na pwede pang ilagay dito. So, i-expect nyo po na marami pa tayong ilalagay dyan in the following days pag tayo ay nag-ayos. So, kami po ay situated sa second floor. Mabuti na rin po to, mainam na rin dahil hindi po namin kailangan pumunta sa third floor dahil pagka meron pong mga mabibigat or pagka nag-grocery po kayo, hindi po kami masyadong nahihirapan dahil isang flight of stairs lang po yung kailangan naming iakyat at nandito na kami sa unit namin. Kung nakikita nyo po sa labas, nahandito na po tayo sa edge ng property wall ng apartment natin. Ito po ay street. Meron pong release ng trend doon, pero hindi naman po maingay yung mga trend dito, lalo na sa gabi. Nag-iingay lang po sila pagka sa umaga. Nakikita nyo po, may mga dumadaan. Tapos ipapakita ko po saglit sa inyo yung ibaba. Ito po, sa baba, merong mga nakatira dyan. Meron po silang parang maliit na garden sa baba dahil sila yung nasa baba, of course.
Pwede silang makapaglagay ng mga lamesa doon. Pero wala naman silang patio. So papasok po tayo sa loob, ipapakita ko sa inyo ang loob ng apartment unit na nirerentahan namin. Tara po. Uunahan ko na po kayo medyo magulo pa po sa loob. Yan po ang anak ko. Mag-say hi ka naman. Hello. So pagpasok po, ito yung pintuan from the patio. Dito po ako nanggaling. Dito po ako nagsalita sa inyo kanina. Meron pong kasamang heater / air conditioning dito sa baba. Ito po ang nagsisilbing living room ng aming apartment. Since 3 lang po kami, ito po ang aming munting dining table. At bubuksan ko po yung ilaw para makita nyo po ng mabuti. Ito po ang aming kitchen area. Kasama po dyan ang stove. Hindi ko na po masyadong ilalapit kasi medyo maraming nakalagay sa stove ngayon at medyo may kadumihan. Kasama na rin po yung microwave. At kasama na rin po yung refrigerator. Gusto nyo po ba makita yung loob? Ayan po ang loob ng aming refrigerator. Medyo magulo. Pero hopefully, makapag-ayos po kami at ma-organize ko po ulit ang aming refrigerator. Ito po ang pinaka-main door. Mamaya po lalabas tayo dyan. Buksan po natin ang ilaw. Ito po ang common toilet and bathroom. First bathroom po. Ito naman po ang ating washer and dryer. Yan po. Yung mga supplies namin na medyo magulo-gulo pa. Yan. Alam niyo po, sa mga ganitong klaseng apartments, swerte na po talaga yung mga medyo bago na pong apartments na merong washer and dryer. Yung mga dati pong mga apartments, wala pong ganun. Kaya swerte na po talaga na pag nakakuha kayo ng bagong apartment, kasama na po dun yung washer and dryer. Yan. So, pumasok po tayo, lalabas po ulit ako. So, ito po yung first bedroom unit na kinonvert po namin as office space. Dahil po si Mrs. ay nag-work remotely. Yan po yung kanyang office setup. Ito po yung lamesa ko. Diyan po ako nag-i-edit ng videos. At diyan din po ako nagtatrabaho pagkakailangan ko. And ito naman yung table ng aking anak. Pasensya na po magulo po talaga dahil hindi pa po talaga kami masyado or fully nakakapag-ayos ng aming mga gamit. Ito po, 2 cabinets or closets, sorry. Yan po. And ito po yung first bathroom. Di ko po nabuksan kanina kasi yung kabila po nakalock kasi sabi namin, ilock na lang ng anak ko, total. Kami lang naman ang pumupunta dito at i-unlock na lang niya pagka may mga bisita kaming pupunta. Hello po. Ngayon, pupunta po tayo sa kabilang kwarto. Okay, so eto na po, pasensya na po, medyo magulo yung bedroom dahil wala po talaga talagang tambak-tambak pa po talaga yung mga gamit natin. Ito pa po yung mga luggage, yan pa po yung mga ibang kahon namin, all the way hanggang dyan. Pero ito po yung isang kwarto, yung second bedroom. Kung papansinin nyo po,
Magkakasama po kaming 3 dito sa kwarto dahil 2 lang po talaga yung kwarto namin. And ito po yung aming second patio. Ayan. So, labas tayo dito para maipakita ko sa inyo ang second patio. Ito pong second patio na ito ay medyo mas malaki compared dun sa kabilang patio natin. At kung napapansin nyo po, andyan ang mga kalat. Yan po yung first patio natin. Pagpasok nyo po sa patio, or pagpasok nyo po ulit sa loob ng kwarto, ito po yung hallway papunta sa ating walk-in closet. Yan. Walk-in closet. May pinto po. And then, ito naman po ang ating second bathroom. So, hindi naman po nagkakalayo dun sa first bathroom natin. Kasama yung shower and then yung ating sink. Yan. So, yun lang po yung ating pinaka-floor plan ng apartment unit na kinuha natin. So, hindi po siya ganong kalakihan, pero okay na po siya para sa size naming 3 pamilya. Since madilim na po at malamig na, bukas ko po itutuloy yung ating pagpapasyal dito sa apartment complex para malaman ninyo kung ano ang makukuha nyo sa binabayaran yung $3,445 kada buwan. Oo nga pala, isisingit ko lang po saglit. Shoutout po kay Ma'am Odette Tan from Redmond, Washington State. Nagpapa-shoutout po siya. Maraming salamat po sa panonood, Ma'am Odette, and sana suportahan niyo po yung lahat ng vlogs natin dito sa Kalentong Tocali Vlogs. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. The following day na po ngayon, itutuloy po natin yung ating video ngayon tungkol doon sa ano ang inclusions na makukuha mo doon sa rent na $3,445 monthly. So dito po sa apartment namin, kahapon po, which is doon sa maaga-agang video natin, ipinakita ko po sa inyo yung aming apartment layout. So ngayon po, magsisimula tayo dito sa baba, sa garahe, as one of the inclusions doon sa apartment unit na kinuha namin. Ipapakita ko na po sa inyo ngayon kung ano-ano pa yung mga inclusions. So kung nakikita nyo po, pagka kumuha kayo ng apartment unit dito sa area namin, meron pong kasamang garage. Ito po yung inclusions niya. So kung nakikita nyo po yung sa bandang dulo, meron pa pong space na magagamit nyo as storage sa taas po and sa babang area. So siguro po mga at least mga 3 or probably 1 meter po yan or 1.5 meter na space sa ilalim before lumabas at makita mo yung space ng garahe mismo. So makakapag-park po kayo ng isang kotse dito, 1-car garage. Yan po. Meron po siyang kasamang garage door, of course. Kung maliit po yung kotse nyo, magagamit nyo pa po yung space dito sa side or either of the side of the garage for more storage. Ako po, minaximize ko lang talaga yung area dahil wala po talaga kaming space dun sa aming unit. Sarado na po natin yan. Paglabas po, ito po yung neighborhood. Ito po yung street. Although, ito ay exclusive street po, no? Ayan yung mga apartment units. So, kung titignan nyo po, ang mga apartment units dito ay divided into
buildings. Ito yung isang building, meron pong isang building dito and all the way hanggang doon sa kabilang side. Another inclusion po nung apartment, aside doon sa garage, bibigyan po kayo ng additional slot of parking na open. So pwede po kayong mag-park dito. Total na dalawang parking slot yung ibibigay sa inyo. And kung napapansin nyo po, doon sa dulo, gated po siya. Ibig sabihin, siya ay exclusive only for residents. Ito pong pinuntahan nating gate, ito ay yung back exit. Wala pong pwedeng pumasok dyan. Exit lang po yung pwede dyan. Ang main entrance po na handun sa kabila, pupuntahan natin. So ito, daanan po ng mga sasakyan, no? And as what I've said, dalawang sasakyan po yung libre na pwedeng mag-park dito sa loob. Ngayon, baka may magtanong po sa inyo, paano po pag tatlo yung sasakyan namin? Diba? Ano po mangyayari doon? Pwede po yun. Ang kailangan nyo lang po ay mag-secure ng additional parking space at idadagdag po nila yung isang vehicle na yun sa inyong monthly rent. So based po dun sa agreement, pag may extra po kayo na vehicle na gusto nyong i-park dito sa loob, additional $50 po sa monthly rent per vehicle na extra. Ito po, merong walkway papunta doon sa loob. Merong mga benches. Right? Pasok po tayo dito. May mga upuan. Pwede po kayong maglakad kasama ng mga pets nyo. Pwede po kayong mag-relax, umupo sa mga benches. Pwede po kayong mag-jogging sa loob kung ayaw nyo pong magpunta or lumayo sa mga trails or jogging places dito sa city. Pwede po kayong magpaikot-ikot dito. And kung napapansin nyo po, well-maintained po ang landscaping dito sa apartment area or sa apartment complex namin. Kita nyo po yung mga puno. Nagsisimula ng tumubo. So all in all, napakaganda po ng maintenance ng apartment complex na to na nalipatan namin. And isa sa mga kagandahan ay underrated po yung area pero napakalapit sa mga major cities dito sa San Francisco Bay Area. Malapit po sa tulay which connects papuntang San Francisco, Daly City, and the likes. Malapit din po siya sa mga freeways para convenient po papasok sa mga trabaho sa mga schools and colleges and universities. And malapit po sa mga tech offices like Facebook, Meta, and the likes. Ang susunod po nating pupuntahan ngayon is yung mga amenities nitong apartment complex natin. On my right po, makikita nyo yung pinaka main entrance ng apartment complex. Bibigyan po kayo ng code and access keys para po makapasok ang inyong sasakyan. Tsaka pagka naglalakad lang po kayo, meron din pong access key na pwede nyong gamitin para makapasok po kayo sa loob ng property. Dito naman po ang fitness center. Ito po ang fitness center. Merong mga
treadmill, may gym. Yan. Ito po yung access na sinasabi ko, proximity. Pasok po tayo sa loob ng clubhouse na pwede nyo pong marentahan pagka meron po kayong mga kailangang. Yan. Tahimik lang po tayo kasi meron pong tao. Pero meron pong computers, merong kitchen area, may billiard table po dun sa dulo, and mga couches which are very comfortable. Dito naman po sa hallway na to, merong mga restrooms or CR na pwede nyong gamitin. Tignan po natin kung makakalabas tayo dito sa accessway. Uy, pwede. Ito naman po yung pool area. Libre nyo pong gamitin ito everyday at nagsasarado po ito hanggang 10 o'clock. Perfect po ito ngayong darating na summer. Meron po dong parang, hindi ko alam kung ano pong tawag doon eh, parang hindi naman po siya jacuzzi, pero basta mainit po yung doon sa area na yun. Tapos eto naman po yung pool area na pwede nyo rin pong magamit. Merong mga tents na pwede kayong mag-picnic or kumain dito sa labas with your friends or with your family. Merong mga upuan. Yan. And wala pong kailangang reservation. Hindi nyo po kailangan mag-reserve. Pumunta lang po kayo dito. And they are open up until 10 p.m. exclusive po sa mga tenants nitong apartment. Okay, so lastly po, yung huling-huling ipapakita ko po sa inyo dito sa apartment complex is yung kanilang playground. So meron pong playground dito na pwede pong gamitin ng inyong mga bata, mga anak ninyo. Yan po. Ang playground hours po ay 9 a.m. hanggang maggabi. Meron pong slides, meron pong meron pong slides, meron pong rides doon. Pwede po kayong umupo doon sa benches habang hinihintay nyo po yung mga yung mga anak nyo na maglaro. Yan. Tapos lastly po pala, meron pa akong isang nakalimutan na na pakita sa inyo. So, ito po yung last na ipapakita ko sa inyo. Ito po yung tinatawag na picnic area, kung saan pwede po kayong mag-grill. Meron pong mga grill dito, tapos meron pong mga tables para pwede kayong mag-picnic. Yan. Punta po tayo dito. So, kung nakikita nyo po, doon po merong isang grill doon sa side na yon. Meron din po dito and meron din po dito. So, total ng 3 grills yung pwede nyo pong gamitin pagka gusto nyo pong mag-ihaw. And then, pagkatapos po noon, pag nag-ihaw kayo, pwede kayo ditong kumain at mag-picnic, di ba? Para hindi nyo po kayo kailangang lumabas or pumunta pa ng mga parks para makapag-ihaw kayo or mag-barbecue kayo. 'Di ba? Kasi kadalasan po bawal po talagang mag-ihaw doon sa mga ibang places except for doon sa mga may mga patio
And at the same time, pagka nahandun po kayo nakapwesto sa roadside. So pagka nasa roadside kayo, pwede po yun. Katulad po nung area namin. Doon po sa area namin, pwede pong mag-ihaw doon kasi nasa may roadside na po siya, nasa street na po siya na side. Pero pag dito po sa looban, medyo hindi po nila pinapayagan na mag-ihaw yung mga tenants. So medyo swerte na lang din po kami sa nakuha naming unit dahil magagamit ko po yung aking griller at makakapag-ihaw po tayo ng mga barbecue, mga inihaw na isda at kung ano-ano pa. So for our final recap, ang rent ng bahay namin ay $3,445 a month. Ngayon hindi pa po kasama yung water, yung electricity, tsaka yung trash doon sa binabayaran namin. So additional fees pa po yun. Pero ang baseline is $3,445. Ngayon, dumako po muna tayo sa pros and cons dito sa apartment na nilipatan namin. Ang pros po, maganda po siya kasi merong mga amenities or kompleto yung mga amenities like yung gym, meron pong kasamang garahe na may storage, meron pong swimming pool, meron pong clubhouse facility na pwede nyo pong gamitin. And yung exclusivity po tsaka yung security ng place, yun po yung kagandahan dito sa apartment complex or apartment community na nilipatan po namin. Yung cons naman po dito sa apartment na nilipatan namin is, to be honest, namamahalan po ako sa kanya for $3,445 monthly rent. Kasi po kung ikukumpara natin yung space, hindi po siya ganun kalakihan compared doon sa bahay na nirentahan namin previously, which is only a tiny bit more, mga $150 lang yung kanyang difference compared doon sa nirerentahan natin ngayon. So ang final verdict po natin, sa totoo lang, napilitan lang po talaga kaming lumipat dito sa apartment. Yun po ang totoo. Pero alam nyo po, sa tutuusin, ang ginagawa na lang po namin is we are treating this as a stepping stone para makapag-ipon and also at the same time makakuha kami ng sarili namin bahay in the future. Yun po talaga yung main goal namin and hopefully magawa po namin yan very very soon. Kaya nagtitipid po kami at talagang sinusubukan namin na makapag-ipon para pag dumating yung time na yon na ready na kami, makakabili na po kami ng bahay na naaayon sa mga gusto namin. So sana po, hopefully soon, mangyari po yun sa amin. Kayo po ba, sa tingin nyo po ba, sulit ang $3,445 a month na monthly rent dito sa California? Kung ano po yung sa tingin ninyo, drop down the comments below para mabasa ko po and para mapagkumpara natin kung ano po yung mga meron kayo at kung kayo po man ay nagre-rent din sa apartment na tulad namin. Ngayon, papasok na po tayo sa bahay. So, yun, tatapusin ko na lang po yung vlog natin today. Sana po nagustuhan niyo yung video natin at na-tour ko kayo sa mga amenities at na-explain ko po rin sa inyo ng mabuti kung ano ba ang makukuha ng $3,445 monthly rent dito sa California. At sana makapag-comment po kayo at subukan nating i-compare kung magkano yung nababayaran nyo para mailagay nyo rin po yung location ninyo kung nasan kayong parte dito sa Amerika para malaman po natin kung ano ba, mahal ba or mura. So again, marami pong salamat sa panonood. Andito po si Mrs. nagpe-prepare po ng kakainin namin. Hello! Ayan. So maraming salamat po sa panonood. Huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe dito sa channel natin. Malaking tulong po yun para sa amin para makapaggawa pa po kami ng mga vlogs na pwede nyong mapanood dito sa Kalentong Tukali Vlogs. Marami pong salamat ulit. Magkita-kita tayo sa susunod na video. Thank you po and ingat kayo lagi. Bye-bye!